kapitan. Dawatik mamut nga datay mamut corn beef ti ikedyo nga relief me. Makao mamuteng na ito'y sardinas. Bigat aldaw rabi ay apo pati utot kada sang awag at sa sardinasen. Uri mamin ano ang bras ka at sardinas lata. Natumaki ka at sardinas lata. Di urabayan me at sa sardinasen. Agasem manunga karuba. Agigiddan ng sidat sardinas may sangal daw.